Sumaiyo ang Panginoon. Asumaiyo oh, rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, Samantalang naglalakad si na Jesus at ang kanyang mga alagad, may taong nagsabi kay Jesus, Susunod po ako sa inyo kahit saan. Sumagot si Jesus, May lungga ang asong gubat at may pugad ang ibon. Ngunit ang anak ng tao'y wala man lamang matulugan o mapagpahingahan. Sinabi ni Jesus sa isa, sumunod ka sa akin. Ngunit sumagot ang tao, Panginoon, hayaan po muna ninyo akong umuwi upang ipalibing ang aking ama. Sinabi ni Yesus sa kanya, Ipaubayan mo na sa mga patay ang paglilibing ng kanilang mga patay. Ngunit ikaw, humayo ka at ipahayag mo ang tungkol sa paghahari ng Diyos. Sinabi naman ng isa, Susunod po ako sa inyo, Panginoon. Ngunit, magpapaalam muna ako sa aking mga kasambahay. Sinabi sa kanya ni Jesus, Ang sinumang mang nag-aararo at palaging lumilingon ay hindi karapat-dapat sa paghahari ng Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Tayo po ay magsiupo. Good evening po sa inyong lahat. Batiin natin ang mga katabi natin. Good evening! Nako, alam nyo, nakakaawa kayong tignan. Pero oh, nakakaduling kayong tignan, no? Ah, kung kayo ho nandito sa harapan, di lang kayo maawa, maduduling ho kayo. Mga kapatid, tayo ay nasa ikalawang araw na ng ating Misong Pilipino 2023. Sino muna yung ngayon lang umaten, wala kahapon? Taas ang kamay. Wow. Sabihin natin sa kanila, welcome. Ah, 'Di ba? Mabuhay ho kayo. Pero sana go for four pa rin tayo. Amen? Sino ang nakadalawang gabi pumalakpak ng malakas? Uh, diba? Pag sinabi natin yung pangalawa, nakapisain. peace Diba? Pangalawa na eh. Sabihin sa katabi, peace be with you. Uh, Tamang-tama po yan kasi sa araw na ito, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ni Saint Francis of Assisi mahalaga po para sa mga pari ninyo dito, ang mga kapatid nating kaputsinong pari lalo na. Kapistahan ni San Francisco, kaya alam niyo po, ako'y masayang masaya. Ako'y nagpapasalamat, pinagbigyan naman ako, dinanala ko kanina sa Abramig family. Uh, Oo. Pero masaya ho ako. Kasi alam naman ho natin na Si San Francisco ay nakilala sa kanyang pagpapalaganap ng pagkakaisa ng kapayapaan. Pwedeng magkaroon ng pagkakaisa kahit may pagkakaiba-iba. Amen. Yung sinabi ho ninyo kaninang, peace be with you, sana galing yan sa kaibuturan ng puso ninyo na sana lahat tayo nandito ngayon, yun ang hinahangad natin. Huwag kang maging bahagi ng pag-aaway ng isang mag-asawa. Huwag kang maging bahagi ng pagkakasira ng isang pamilya. Huwag kang maging bahagi ng pagkakawatak-watak ng isang samahan. Tuwang-tuwa ka pa. Narealize mo ba yon? Kung gaano kaawa-awa ang buhay mo sana yung sinabi ni St. Francis, yung kanyang dasal, Lord, make me an instrument of peace. Kaya sana yung sinabi ninyo kaninang, sumay nyo ang kapayapaan o peace be with you, sana galing yan sa kaibuturo ng ating puso. Lalong-lalo na sa panahon natin ngayon. Habang pinipili ng iba na mambwisit ng buhay, habang pinipili ng iba na manggalit ng ibang tao, huwag ka nang dumagdag pa maging iba ka sa kanila. Mayroon ako mga sasabihin pong karanasan. Sabihin po ninyo kung naranasan nyo na ito. Kung naranasan nyo na ito, papalakpak ho kayo. Kung hindi nyo naman po nararanasan pa, wag na ho kayo manggulo. Una, sino ang naranasan ng lokohin? Sabi ko pumalakpak lang, wag nyo nang tignan. Ha? Sino ang naranasan ng siraan o ichismis? Ha? Gigil na gigil na. Ha? Parang present tense, Father. <laughs> Sino ang naranasan ng paasahin? Mga batang ito, Sino ang naranasan ng saktan? Sino ang naranasan ng pagtulungan? At, ba? Grabe. Eto, sino ang naranasan ng iwanan? Kaya alam niyo po yung sinabi ninyong peace be with you? Kailangan, kailangan ng maraming tao yan. O kahapon, meron na akong binigay sa inyo na hugot sa mga nagsasabing kagaya ni Father Troy, lumulusog ka, tumataba ka. Na? Buti na lang ho kanina, may maganda namang nagsabi naman sa akin. Na, ngayon ho, para sa mga nang iwan, para sa mga nang iwan sa inyo, pinagpalit kayo, ito ang hugot para sa kanila. Huwag mong iyakan ang mga taong nang iwan sa iyo. Hindi pa sila patay, huwag kang excited. Amen. Alam mo, tingnan mo rin yung sarili mo. Lagi mo silang binabalikan, iniiyakan. Nakita mo ba yung sarili mo ngayon? Hindi ka ba naawa sa sarili mo ngayon? Bata pa lang ho akong pare. Matagal na ho ako nagmimisa sa Quiapo bago pa ako ma-assign sa Quiapo. At tuwing biyernes alas tres ng hapon, yun ang aking misang regular. Masarap po magmisa sa Quiapo matagal na marami na rin akong dumaming kaibigan at karamihan po sa kanilang mga vendors. Masarap magkaroon ng kaibigang vendor. Kung hindi mura, libre na. Doon sa Plaza Miranda, may suki ako na ng bulaklak. Ang nanay ko, pag nalalaman niya noon na magbimisa ako, ang bilin lang niya sa akin, toy, bulaklak. Kaya yung akin suki ho doon, pag bumili ako ng isang dosena, lagi siyang may isang dosenang libre pa. Kaya ang natutuwa ho dyan, ang nanay ko talaga. At pag ako ay umiikot, may oras pa, iikot ako doon, aalis akong walang dala, pagbalik ko puro plastic ng kamay ko. Yung mga kaibigan nating vendors. Isang araw ho, pagtapos ko magmisa, sabi ko maaga-aga pa naman maglalakad ako sa may raon. That time, usong-uso pa yung DVD-DVD. Kami mga suki rin ako doon. Ha? Kaya ho, nung isang Friday, pagtapos ko magmisa, sabi ko maglalakad nga muna ako. I was just wearing my undershirt, my black pants, and my sandals. Habang naglalakad ako sa may raon, medyo paggabi na eh. Naramdaman ko, may sumusunod sa likuran ko. Pagtingin ko po, kuliglig. Alam niyo po yung kuliglig sa atin? Yung pedicab na nilagyan ng motor. Kuliglig ang tawag doon. Marami sa Divisoria, sa Recto, sa Quiapo hindi ako natakot dun sa sasakyang kuliglig. Ang natakot ako dun sa nagdadrive ng kuliglig. Ang laki ng katawan, puro tato, nakasando. Tapos nakayuko lang. Pero sumusunod siya, hindi siya tumitingin sa akin. So ginawa ko, bumilis ako. Bumilis din. Sabi ko, nakakatakot naman ito. Hold up yata ito. Pati stipend ko, makukuha pa. Yun ang alang dala ko. So mas bumilis ako, mas bumilis din. Sabi ko, naku po, mukhang kidnap naman yata ito. Ang pangit naman sa kuliglig ako ilalagay. Di ba kapag kidnap sa high A, sa van, pare, kinidnap, nilagay sa kuliglig, ang pangit. Ah, ganun ba yan? Ang ginawa ko po, mas bumilis ako, alam niyo ho, mas bumilis siya at nag-overtake sa akin. Nung nag-overtake siya, siyempre tumigil ako. Bumaba, papalapit. Sabi ko, Diyos ko, Diyos ko. Yung mga tao nakatingin sa amin, nung papalapit siya, sabi ko, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, tulungan mo ko. Paglapit, sabi niya sa akin, Father, pa-bless. Sabi ko, saraulo ka. Tinakot mo pa ako, magbe-bless ka lang pala. Ano ka ba? Tapos hawak ko niya ang kamay ko. Father, nakalimutan mo na ba ako? Sabi ko, sino ka ba? Kilala mo ako. Sino ka nga? Father, sa city jail. Anong city jail? Father, commentator mo ako doon. Malaya na po ako. Sabi ko, malamang, nasa labas ka na eh, nang pumuga ka lang. Sabi ko, Father, sabi niya, Father, alam niyo po, hinanap ko lang po kayo para mag-thank you. Ang saya-saya ko po, Father. Sabi ko, alam mo, mas masaya ko kahit tinakot mo ko. Honestly. And he was not the first and the last. Na dating nasa loob na nabiniginaw ng pagkakataon. At isa po yun sa mga pinagpapasalamat ko sa Diyos, bilang pare, nabigyan tayo ng pagkakataong maglingkod sa mga kapatid nating nasa loob na sinasabi nilang patapon na. And I tell you, pag ho nagmimisa ako doon, sinasabi ko po sa kanila, mga kapatid, dasal ko sa Diyos, Lord, sana dalawang bagay ang wag mong hayaang hindi ko maibigay sa kanila. Bukod sa nagbibigay tayo sa kanila doon, dati ang binibigay ko po doon, sabon at tinapay. Parang hindi nga lang magandang terno, no? Sabon, saka tinapay. Minsan sabi ko, pag nahirapan na kayo, ipalaman nyo, tapos ang paghihirap ninyo. Buti walang sumunod sa akin. Baka ako makulong. Ngayon ho, tayo, sa tulong ng maraming tao, nagbibigay pa rin po tayo doon. Sabon, tinapay, tubig na malinis. Minsan sabi nung sinumbong sa akin ng isang officer, alam mo Father, yung binibigay mo sabon, pinapauwi pa nila. Sabi ko, ba't yun naman pinauwi? Yun na nga lang na ibibigay ko. Sabi ng isang presong lalaki, Father, marami po sa amin dito magulang. Yun man lang, may maibigay pa rin kami. Sabi ko, Lord, Huwag mo kong hahayang umalis dito nang hindi ako nagiiwan ng pag-asa at ng tawa. Sabi ko sa kanila mga kapatid, alam nyo, pare-pareho lang tayong may ginawang kasalanan. Pare-pareho lang tayong may ginawang kalokohan. Isa lang pinagkaiba nyo sa amin, nagpahuli kayo. Yun lang. Pero sa totoo, kung isipin natin, sila nasa loob na. Hinaharap na nila yung kasalanan nila kung meron nga. Hinaharap na nila yung parusa nila kung dapat nga. Samantalang tayo nasa labas, bilanggo pa rin tayo ng kalukuhan natin. Bilanggo pa rin tayo ng mga tinatago nating kasalanan. O sino mas malaya sa atin? Sabi ko sa kanila, alam nyo ang kalayaan, hindi kapag nakalabas na kayo dito, ang kalayaan pag niyakap nyo na si Kristo. Amen? Kaya alam niyo mga kapatid, yung unang bahagi ng tema natin this year, yung pagbabalik. Hindi lang ito yung pagbabalik nating physical dito sa labas. Hindi lang ito yung pagbabalik sa mga bagay at mga taong nawala na sa atin. Yung salitang pagbabalik dito sa tema natin ay ang pagbabalik sa mabuti at tamang pagkatao natin. Please, Sabihin nyo sa katabi nyo ng malakas, mabuti kang tao. Ah, parang nagdududa ho kayo. Ulitin nyo nga ho, nakatingin. Sa akin kayo nakatingin. Alam ko na, yun sa katabi nyo naman. No? Sa katabi nyo, sabihin nyo sa katabi ninyo, mabuti kang tao. Sabi nung katabi niya, ewan ko sa'yo. Na? Ah, alam mo, mabuti kang tao. Mabuti kang tao nakakalimutan mo lang. Walang ginawang masama ang Diyos. At bahagi ka sa ginawa ng Diyos. Sa kaya po ngayon ho, every Thursday ng umaga, kagaya ho ngayon, konti na lang, every Thursday ng umaga sa kaya po church, meron ho kaya yung programang I Thursday. Feeding program. Inspired by the missionaries of charity. At sa lahat ho ng simbahan ng Missionaries of Charity, nandun ang salitang I thirst, katabi ng krus ni Kristo. Ako'y nauuhaw. Kaya ginawa namin yun every Webes, kaya I Thursday, feeding program for the street dwellers ng Metro Manila. Nagsimula ho kami noong Marso 65. Noong Webes bago ko pumunta rito, 100, oh, 419 na sila. 419. Aba yan ho, at sa tulong ng maraming tao, nagbibigay ho ng, ng kanilang kontribusyon at ambag. Feeding program ho, yun ay full meal. Pero bago sila kumain, sila ay mag-register, maghuhugas ng kamay, magkakape. Aba, nung unang araw, sabi ko sa akin staff, pagkapihin nyo muna, maaga pa. Kasi mga alas 5 ho yun ang umaga. So pinagkape, Father, may kape tayo. Sige, pagkapihin nyo, kahit 3 in 1. Aba, nakita ko binaba coffee maker. Alam ko, wow. Pag ako three in one, sila Brewed coffee. Tapos so, hugos ng kamay, kape, katikisim, ang pinapakain ho natin sa kanila, hindi lang champurado, sopas, the usual. Yan ho, ay kanin, sabaw, ulam, saging, bottled water. Ang ulam nila, pinagpipilian lang ng papalit-palit. Menudo, sinigang, nilaga, tapos mayroon pa mga nagdo-donate. Kaya sabi ko sa nanay ko minsan, ma, sabihan kita pagpipila ka. Ha? Pero ang una namin ginagawa sa kanila, kinukuha ang pangalan nila. Kinukuha ang pangalan nila. Tinatanong ang pagkatao nila. Why? Sometimes, the first thing that the poor people lost is their identity nawawala ang kanilang pagkatao. Do you still remember nung nagsisimula ang pandemyang ito? Ha? Ano ang sabi ng mga tao? Kinabahan ng mga tao? Nung araw-araw, pataas ang pataas ang kaso. Do you still remember that? Baka nga yung iba sa inyo, ayaw nyo nang balikan. Maraming nawala ng trabaho, maraming napauwi, maraming nasirang buhay. Kaya huwag natin sabihing biyaya ang pandemyang ito. Huwag natin gawing sweet ang lahat ng bagay. Let's face it, hindi biyaya ang pandemyang ito. Kaya nga marami natakot noon eh. Kahit mga taong simbahan. Sabi sa akin nung taga-simbahan do sa dati kong parokya, Father, hindi ka ba natatakot? Parang ito na yung nasa Book of Revelation. Parang tinatapos na ng Diyos ang mundo. Hindi kaya katapusan na ng mundo. Tinatapos na ang tao. Sabi ko, ako hindi pa, iwan ko lang sa'yo. Tarantang-taranta takasimbahan yan. Buti na lang si Pope Francis gave us a beautiful reflection sa pagsisimula ng pandemyang ito. Ito ang sabi ni Pope Francis: "This pandemic is not a judgment of God, but for us to judge, which is essential and not." This pandemic is not a judgment of God, but for us to judge, which is essential and not. Sana, kagaya ng sinabi ko kahapon, nandito tayo dahil hindi pa tayo tinapos, pero inaayos tayo ng Diyos. Pero nakakalungkot, no? kung mapapansin ninyo, Father, sa totoo lang, nakakaalarmat, nakakalungkot, parang bumabalik yung dating bad normal. Parang kanya-kanya na naman tayo. Napabayaan mo na naman yung kalusugan mo. Wala ka na naman pakialam sa paligid mo. Wala ka na naman pakialam sa maggastos mo. Ano na naman ang mga priorities mo? Isa ho sana sa ibinalik ng Diyos sa atin ay yung pagtingin natin sa pagkataon natin. Huwag lang natin tignan yung mga pagkakamaling nagawa gawa natin, yung kapintasan ng bawat isa sa atin. Sana maibalik natin ulit, una tigid sa lahat, yung tamang pagtrato sa sarili natin. God calls us to become selfless, not selfish. Again, you cannot give what you do not have napakadilim ho ng pandemyang iyon. Hindi biyaya ang pandemya, pero maraming naging biyaya nitong panahon ng pandemya. Sino ho yung mga naging biyaya ng panahon ng pandemya? Yung mga taong hindi nila ipinagdamot ang sarili nila, hindi lang nagtago, hindi lang naghintay na matapos ang pandemya, kundi nagawa pa rin nilang ibigay ang sarili nila. Sabi ng bookmarker ng aking teacher na ibinigay niya sa akin, The darker the night, the brighter the stars. The darker the night, the brighter the stars. Alam mo habang dumidilim ko minsan, ang buhay mo, ang pag-iisip mo, dahil sa mga problema mo, dahil sa mga pagkakamali mo, dahil sa mga tao sa paligid mo, number one, Be grateful. Be grateful. Start counting your blessings. Sabihin natin ng malakas, buhay pa ako. Palakpakan natin ang Panginoon sa ating buhay. Malakas na malakas na palakpak. Lord, thank you. Buhay pa ako. Ipaalala sa katabi, buhay ka pa. Ko, ang lupit mo, ang tagal mo talaga, no? Andi ba buhay ka pa. Gratitude is the best attitude. Gratitude will always be the best attitude. Paki sulat po yan, sister. Sa ating quotable quotes. Gratitude is the best attitude. Sa bawat pagsisimula ng isang araw, ugaliin nating ibalik natin yung mga nakalimutan na nating pag-uugali. At isa po, ang daming bata dito, no? isa po sa mga pinakamahalaga at unang itinuro sa atin ng bata tayo. Ano sa tingin ninyo? Ito ho yung paalala ng magulang natin kapag may isang nag-aabot sa atin, meron nang bumubulong sa likuran natin, pag inabutan tayo, biglang may bubulong na nanay. What will you say? Tapos nakalimutan ng bata, nakalimutan mo, sasabihin ng nanay, what will you say? Nakataas na yung kilay, saka mo na kinamata. At pag hindi pa rin makuha, may kasamang kurot na, what will you say? Kailangan mo pang masaktan. At daladala dala mo yan hanggang pagtanda mo. Kailangan mo pang masaktan bago mo maalala ang mga bagay na meron ka ang mga bagay na nasa iyo pa Sana itong panahon ng pandemya pare-pareho nating nakita yan You know it is not just about the reality of life but the reality of death Thank you And when you count your blessings my dear friends pakinggan niyo po ito When you count your blessings always count yourself in. Baka nakakalimutan mo. Biyaya ka ng Diyos. Marami karing rin taong napaligaya. Kaya nga kayo nandito, di ba? Kaya nga kayo lumayo. Kaya nga kayo nagsasakripisyo. Kaya nga kay nagtitiis. At yan ang huwag nyo kalilimutan. Marami kayong taong natulungan na. Marami kayong taong nadugtungan ng buhay. At marami pa rin kayong taong tinutulungan. Kaya ang tanong natin, nagtitiwala ka pa rin ba sa sarili mo? How much do you still appreciate yourself? How much do you still respect yourself? Nakikinig ka pa rin ba sa sarili mo? At ito, kaya mo pa rin bang patawarin ang sarili mo? Mga kapatid, sana ho itong panahon ng misyong Pilipino. Kung meron po akong gustong ipaalala sa inyo, huwag niyong kalimutang gawin yung pangungumpisal. Itong araw na ito, yung pagbabalik natin, pagbabalik natin sa ating sarili, pagbabalik natin sa Diyos. Tandaan nyo, walang pagbabalik loob kung walang kababaang loob. Humility is very important. At pag sinabing humility, hindi mawawala dyan yung imahe ng mga bata. Isa po sa mga paborito ko pong pinakukumpisalan mga bata. Meron po ba tayong mga katikista dito? Nasan? may mga katikista po ba tayong nandito? taas ang kamay. Ayun, meron. Palakpakan ho natin ang mga katikista ho natin. Ha? Mabuhay ho kayo mga katikista. Hindi po madali ang ginagawa nilang, lalo na magturo sa mga bata. Kaya malaking tulong ho sila at biyaya sa simbahan. Ako po talagang gustong-gusto ko nagpapakumpisad sa mga bata, pero siyempre lalo na yung mga first time. Takot na takot yan. Dahang-dahang lalapit pa yan. Tapos pauupuin ko yan. Pakakalmahin ko muna. Sabi ko, are you ready? Yes, Father. Sabi ko, okay, begin your confession. Sabi nung father, nung, bata, Father, my sins are nangungopia. Nangungopia po. Nakasulat. di Diba? Yan ang tinuro sa atin dati ng mga katekista. Minsan nasa korting krus pa yung papel. Isulat mo 'yung mga kasalanan mo at hindi po masama 'yun kahit matanda na tayo. Kaya nga meron tayong tinatawag na examination of conscience. Isulat mo, huwag kang magtitira. Ay to konti pa lang, ito gagawin ko pa kasi next week ito eh. Ito baka gawin ko bukas na. Hindi wag nilang muna siguro. Huwag kang magtitira ng kasalanan pag nangungumpisal. Isulat mo hanggang ngayon po minsan pag nagpapakumpisal ako, Father, pwede po bang basahin? Go. Pero pagpaalala ko lang po, pag ginawa niyo po yan, huwag niyo kalilimutan sa loob yung papel. Baka makuha nung susunod, kopyahin pa. Uy, okay ito ha, mukhang maganda nga ito ha. One time ho, nang umpisal sa akin, grade 3. Mga first communion sila. Eh hindi pa nagsisumulay ang kumpisalan, lumapit na yung bata. Sabi ng bata, Father, yes. Father, do you think Jesus can forgive me? Sabi ko, of course, Jesus can always forgive us. Sabi ko, why? Because Father Grade 3. I committed adultery, huh Ako, adultery? Hum ko cool, what do you mean? Because I do not respect the adults. Oh my god. Hum ko Diyos ko po. Tatawa sana ako baka mapahiya yung bata. At least alam nung bata may ginawa siyang mali. Mali lang yung term niya. At least alam nung bata may ginawa siyang mali. Samantalang tayo pag dumanda na, papano kayo mangupisal? Sabihin nyo nga ako kung totoo ito. Minsan may mangungupisal. Sabi ko, okay po, start na tayo. Ano pong mga kasalanan ninyo? Um, wala naman masyado. Wow. Diba kayong mga sagot, Father? Wala naman pong masyadong kasalanan. Ano ko, ano po mula Eh, Father, yung mga normal lang. Normal. Ano yung mga kasalanang abnormal? Sabihin nyo nga po sa akin. Si Father naman, no? Oh, yung mga normal lang. Ano nga po yung normal? Nanginismis, nagmumura, naninira, sinungaling. Sabi ko, kailan pa naging normal ang manira ng kapwa? Yan ang sinasabi ni St. John Paul II, the culture of death when we lost the sense of sin anymore. Kapag lahat na lang normal sa iyo. Kapag naging bahagi na ng buhay mo yung paninira, yung pagsisinungaling, matakot ka na. And Saint John Paul II said, there is no peace without forgiveness. Walang kapayapaan kung walang kapatawaran. Kaya yung sinabi mo sa katabi mo na peace be with you, may kadugtong yan. Sana matuto ka ng magpatawad sana tumanggap ka ng magpatawad. At sana matuto ka na rin humingi ng tawad. There is no peace without forgiveness. Do not be afraid to go to confession. The more you humble yourself, the more you know yourself, and the more you can give yourself. Remember, You are more than what they say. You are more than what they think. God knows who you are. And God knows kung paano mo pa kayang maging mabuting tao. Buhay ka pa. Ano yung kabilang mukha ng buhay ka pa? Ito naman yan. Sabihin natin ng malakas, yung malakas na malakas, may araw din ako. Hindi ho yan paghihiganti. Paalala yan sa sarili natin. Ipaalala natin sa katabi natin yan. Sabihin sa katabi, may araw ka rin. Parang gigil na gigil ha? Ilan nga ba sa atin dito, mga kapatid, ilan nga ba sa atin dito yung may kamag-anak o kakilalang nawala nitong panahon ng pandemya? This pandemic, I lost my grandmother, may kasin and may auntie. Kapag dumadalaw po kami sa mga frontliners ng pandemya, ang nakakapanghina sa amin ay hindi lamang yung takot na baka mahawa, kundi yung walang pinili ang pandemyang ito. Kaya nga sabi ko kanina sana ang na-realize natin hindi lang yung reality of life but the reality of death. Walang pinili. Bata, matanda, mayaman, mahirap, ordinaryo o kilala. Sa dati ko pong simbahan sa Mandaluyong sa San Felipe Neri, pag may nagmimisaw kami ng patay paglinggo, isa lang ang misa namin sa patay paglinggo, 1.30 lang ng tanghali mahaba ho yung simbahan namin sa San Felipe sa Mandaluyong. Kaya pag may patay, sabay-sabay na yan. Nakahilera ho yan. Nakapila sa tanong ko sa Kristen, ilan ang patay? Lima. Ilan ang patay? Walo. Minsan sampu. Nakahilera. Isa lang ang dasal ko dun eh. Sana huwag magkapalit-palit pagkuha mamaya eh. Kasi nakahilera ho yan eh. Hindi mo na alam ngayon kung saan yung kukunin mo. At pag ako nagmimisa sa patay, tumitingin po talaga ako sa patay. Aminin natin, may mga tao hanggang ngayon matanda na takot pa rin tumingin sa patay. May kilala ba kayong ganon? Yung kaklasiko ko nung nag-aaral nag kami sa pa seminaryo, takot tumingin sa patay. Sabi ko, paano ka magiging pare? Pang naging pare ka, takot ka tumingin sa patay. Nandito ka, nandun yung patay, winiwisik-wisik ka mo lang. Buti na wala yung takot niya. Naging pare siya. Ako talagang tumitingin ako sa patay. At pag tinitingnan ko yung patay pa nagmimiss sa ako, para sinasabi ng patay sa akin, ako ngayon, bukas, ikaw naman. Subukan nyo isipin minsan. Pag tinitingnan ko talaga, ako ngayon, bukas, ikaw naman. Nakakatawa, nakakatakot, pero yun ang totoo. Ito ang tinuro ng pandemyang ito sa atin. Huwag kang mabuhay na parang hindi ka matatapos walang dahilan na mag-away-away tayo. Mag-agawan tayo. Magsakitan tayo sa mga bagay na iiwan mo rin dito. Ano kahilo? Lahat tayo may hangganan. Yan ang tinuro ng pandemyang ito. Mamamatay din tayo. Pwede po ba sabihin nyo sa katabi ninyo, wala pa, kayo naman eh. Para nakaredy na kayo ha. Ah. Para excited nyo nang sabihin sa katabi ninyo ha. Ah. Sige nga, sabihin sa katabi ng lakas loob, huwag sa akin ha. Ah. Sabihin sa katabi, mamamatay ka rin. Ang hindi magsabi, ulitin natin ang malakas sa katabi, mamamatay ka rin. At is malambing mong sinabi, di ba? Ang kamatayan, hindi kinakatakutan. Ang kamatayan, araw-araw pinaghahandaan. Isa ito sa mga babalikan natin. Ngayong kapistan ni St. Francis, nung siya'y mamamatay na, anong sabi niya? I am embracing my sister death. Mga bata, o yung sabihing bata pa kayo, matagal pa ako, are you sure? with the lifestyle that you have? Yung mga matatanda naman, huwag masadong madrama. Matanda na ako, malapit na akong, are you sure? May dinala ho akong matandang pare. By that time, 90 plus na. Pero namatay na rin siya. Pero nung mga ilang years ago lang, 90 plus. Habi ko mo, senior, ano pong maintenance mo? Wala. Ano pong sakit ang binabantay mo? Wala. Wala. Paano ka mamamatay? May, kayo, ako hangang-hanga ako sa inyo. Nanonood na naman ako kanina habang nag-aayos dito. Yung mga nagsiserve sa atin dito, itong mga executive pong nandito, ah, sa kayong mga sakristan. Pwede ba lahat ngayon palang pangalawang gabi, lahat ng mga lingkod ng Filipino community sa simbahan, palakpakan ho natin silang lahat. Mabuhay ho kayo. Saludo kami sa inyo. Hindi ho kaya ng mga pari lahat. kaya nga ho, one time, may isa hong servant sa isang chapel na minimisa ko sa Makati. Kasi minsan mas marami pa kayong misa kaysa sa amin eh. Sunod-sunod yung sineserban ninyo. Sabi nung isang usher, habi na papagod ako, gusto kong magpahinga. Kakapagod, gusto ko naman magpahinga. After ilang days, nabalitaan ho nila, pero biro, biglang namatay ito. Namatay. Hindi naman niya kasi niliwanag kay Lord kung anong pahinga ang gusto niya. Yung maikliba o pang matagala na. Kaya pag kayo po ay nagdadasal, nakikinig ang Diyos. Be specific. Talaga ho yan, namatay. Kaya ho nung nagmisa ako ulit, nakita ko yung mga kasama, sabi ko, sister, pagod ka na. Hindi po, father. Sige, tanongin yung katabi, pagod ka na ba? Anong sagot? <laughs> Binigyan ako ng mga kabataan sa parokya ko ng t-shirt. Baka gusto nyo ng t-shirt na ito. Ang nakalagay, pahingi ng pahinga. Yun totoo. Sino ang nangangailangan ng t-shirt na ito sa lahat ng mga pinagdadaanan at ginagawa niya? Father, hindi ko man sinasabi, pero yun ang kailangan ko ngayon. Taas ang kamay. Ang yabang nyo ha? Hindi kayo napapagod ha. Mga kapatid, sa gabing ito, ibalik natin ang sarili natin sa kabutihang binigay ng Diyos sa atin. Walang masamang mapagod. Huwag ka lang titigil maglingkod. Amen? Mabuti kang tao. Nakakalimutan mo lang minsan. And God, will never give up on you. He will always find this way to win you back and to bring you back. Hindi ka susukuan ng Diyos. Gagawa ng paraan ng Diyos para bawiin ka at ibalik ka sa kabutihan ng pagkatao mo. Please bow your heads. Lord, here I am Make me only and always yours again. Amen.